MOA, papunta kami ng seaside. Say hi. Hi. Kasama ko si nanay at ang tita ko. Ayan, pati si Mary P at si Jibril. Haggard. Nandito na kami sa MOA Seaside. Ay. Kabaysay. Yung kabaysay yun. Ha? Dati din. Nanay. Di ba dati din? Dati kita si Marita. Nandito na kami sa MOA Seaside. Oh my God, sobrang dami ng tao. Seaside. Hop. Nata si Bukal. Naintit ko sa Biking. Oh, sarap. Anirak tahu. Oh. Ada yang galing tinamakan mo. Kami ko nung lalaki. Jibril. Punta kami sa dulo ng MOA Seaside. Oh my God, sobrang dami ng tao. See, just, oh, dami ng tao. Oh my God, napagod na ako. Oh. Jibril, say hi, Jibril. Oh. Pila po at nahulog na kalo. Pila po. Dito po kami. Kuha kami ng ticket. Rubber scoot. Sakay kayo dyan? Ito na po. Yeah, napala. Napala po dito. Kaluin na. Palakpak. Clap your hands. Jibril. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Nakapila po kayo. Ay. Ano ba kaya? O sa seaside.
po yung mga nakaiwapo sa may cross, maupo lang po. Gabi na po, pauwi na kami. Mati, mga pungol, para makaya kan mikay. Bye, Tinuwad nga, dire mag-in-restore sa loob ng fridge, yaman, dal-dal nga. Si Mike, kabay sa kong gipahawa. Yes. Siyempre. Hello. Dali na. Bilis. Ay! Round 1. Bibi. Jib. Jib red. Hi. Demontious. Hi.